Another recipe vlog na naman po tayo. This time, magbe-bake naman tayo. I'm gonna show you the easy way ng pagbe-bake ng cake. See, I'm using cake box. So, cake box. Ito yung portion ng measurement. So, I'm using 6 eggs. Ayan. Ito, hot coffee, warm milk, cocoa powder, at saka yung ating canola oil or vegetable oil. Since gagawa ako ng 3-layer cake at saka cupcakes. Okay, let's start. Since I'm only using cake box, nilalagyan ko siya ng cocoa powder. 1 tablespoon per box, so I got 2 tablespoons. I-mix nyo lang. And then, yung ating eggs. Kaya pala ako naglalagay ng cocoa powder para maalis-alis yung tamis niya. Kasi yung cake mix masyadong matamis para sa akin. So, ilalagay lang lahat natin yung mga ingredients except for the coffee. Hayaan ko muna mag-blend lahat ito. Habang nagmi-mix to, let's prepare for our pan. May ginagamit akong cloth, binabad ko siya sa tubig na, and then nilarap ko siya sa aking pan na gagamitin para hindi siya maumbok yung cake na gagawin ko. So I do have to cut. Hindi na ako magka-cut. So ito yung easy way po para mag-bake ng 3-layer cake. Yung 2-layer kasi gusto ko walang umbok. And then yung first layer, gusto ko medyo may umbok siya kasi kailangan ko ng parang 3D effect. And let's put our coffee. Dahan-dahan lang ang pag-mix ng hot coffee kasi baka mag-stir sa inyo. Hayaan nyo siyang parang matubig-tubig siya. Parang hindi siya yung I think malabnaw dapat siya. Malabnaw. Ito kagandahan kasi ng cake box. Easy lang siya para pag mini-mix, ganon. Next time, gagawa naman ako from the scratch. Pero I'll teach you first paano gumamit ng easy way or ng parang yung cake box parang gawa siya from the scratch. Just make sure na ni-scrape niyo yung bowl once in a while para maano yung sa ilalim na dumidikit na chocolate para ma-mix well sila. See, naka-prepare na ako for my pan. I have this 2 pan para sa and then this is the first layer. Gusto ko may umbok siya. So, hindi ko siya nilagyan. I got this from Wilton, yung mga cloth. So, I'm putting 2 cups for the last 2 layer. And then, yung first layer ko, medyo dadagdagan ko kasi gusto ko talaga yung medyo may siya. 3D effect siya. Gagawa pala ako ng flower design. Ganito nga palang gumagawa kayo ng cake na layered siya or ayaw nyo nang ikakat siya. Make sure na i-measure nyo siya. Measuring cup is a good tool to use. And I found out this is the fastest way to bake the cake, especially yung mga layered na ayaw nyong ikat. I think I baked this only for 18 minutes for 170 degree. And depende rin naman sa oven, ang temperature lagi pag-bake ng cake. Iba sa akin, iba rin sa oven niya. Parang minsan, bakit sa kanya nagawa niya ng maayos? It's because of the temperature and the eggs. Professional baking kasi mini-measure nila by grams ang mga eggs. Tcharan! Luto na ang ating cakes. Ayan. Yun yung sinasabi ko, yung pinaka-top ng cake ko dapat may umbok ng unti. Let's start with our icing. Second batch ko na to. Ito na yung first batch na nagawa ko kasi pangit yung na-record ko nung first batch na Pero gumagawa kasi ako ng 2 batch. Isa para ko sa icing ko. This one is for my icing or flower design. Kailangan matigas yung mixture. And then this is the second one for my filling. At saka yung pangka-crumb coat ko sa cake. So, I'm only using 1 whole butter which is 220 grams of it. And isa-soften lang natin yung ating butter first.
Then, yung ating shortening. Ang shortening kasi, nakakatulong to pang patigas ng icing or para hindi agad mag-melt. Yung mga pang-decor talaga, ang ginagamit lang nila, especially pag buttercream, is shortening. Pero ako naman, ayokong ginagamit ng puro shortening, parang walang lasa. So, maglalagay lang ako ng icing. Yung icing ko, hindi ko sinisave kasi may nabibili akong good quality ng icing na hindi siya buo-buo. Then, ito yung way ko na tinatakpan ko siya para hindi yung mga powder mag-aano sa air. Ganun yan. Titilamsik. Dahan-dahan lang. Portion lang ang nalagay nyo. And aantayin nyo lang mag-increase yung volume ng icing mixture nyo. And don't forget, lagi nyo i-scrape on the bottom yung ano nyo para ma-mix well sila. Separate ko yung para sa aking crumb coat. And then the other half is para naman sa aking filling. And kung patigas-tigas pala yung icing nyo, maglagay kayo ng milk or water para lumambot. I'm using oreo. Inalis ko yung puti para hindi masyadong matamis. And sobrang tamis na kasi ng icing para ilagay pa natin yung filling ng oreo. So, dapat, kaya inalis ko na yun. Ito na yung ating oreo filling. Then, let's start. Ito na, prepare muna natin yung ating pangka-crumb coat. Ito yung first layer ng icing cake. So, gagamitin ko tong on the edge ng cake, parang harang para sa filling. Para hindi, parang magmi-mix palabas yung oreo filling. Ang mali ko dito, hindi ko na dapat nilagay sa piping bag yung oreo. Kasi, yung mga bits na nag-i-stuck siya. I should just have it as slurry it na lang. So, since nalagay ko na, might as well use it. Just make sure na coated lahat yung cake nyo. This is the reason bakit ako na-hook sa cake making or cake design. Maraming trial and error. Na-challenge ako. Hindi siya yung tipong kailangan kasi right measurement, ganun. Basta na-challenge ako pag-design. Yung minsan marami akong mali, hindi siya umaalsa, ganun. Pero I love the challenge. Hindi ako nag-aral ng baking. I did take a icing course for two course in Wilton. Yun lang. Kasi, ang pangit-pangit kong mag-design. My first attempt of baking is carrot cake na gusto ko siyang lagyan ng design na, hindi ko siya malagyan ng design. Ang pangit ng pagkaka-design. So, from then, na-challenge ako. Nag-aral ako mag-icing design. And on baking naman, hindi talaga ako nag-aral. Parang I grew up seeing my mom na nagbe-bake siya ng carrot cake, pineapple upside down, mga ganon. So, since I love carrot cake, yun ang unang attempt ko na ginawa. From there, dire-diretso na akong nagbe-bake. Pero occasional baker lang ako. Hindi ako yung tipong naggagawa or ganon. After ko mag-aral ng icing decor, so kailangan ko mag-practice. Lahat ata ng pinsan ko, friends, nagawan ko ng cake. So, nakakapag-practice ako. So, marami-rami na rin akong nagawang cake from, I think I started cake design mga 5 years ago. 5 years ago na. So, marami na akong na-bake na cake. Minsan, gagawa ko sila ng slideshow. Parang cake design and baking is my like hobby, stress reliever. Parang feeling ko nakakalma ako pag gumagawa ako ng cake, gano'n. Or nagde-design ng cake, medyo na-challenge kasi ako. I do a lot of cooking kasi, so most of the time yung baking ko parang on the side lang yan.
pang special lang na special request like this one, my friend request cake. So, ito yung gagawin ko sa kanya. Although nagawa ko na to dati in a small version, binigay ko sa pinsan ko. Mapapansin niyo yung cake natin, parang ang messy-messy niya. Kasi ito yung crumb first layer ng cake. After this one, ilalagay ko siya sa fridge for 30 minutes para mag-set. And then, dun ko pa lang siya uumpisahan i-icing ng decor. Let's start. As you can see, time-lapse ko na to kasi matagal to. It's like 45 minutes ang cake design. I started muna dun sa French, parang French ko sa labas. Ito yung sinasabi ko, dapat medyo firm yung icing na imimix nyo. Especially if you're using Russian tip. I'm using Russian tip. Sa Russian tip kasi, pag yung sobrang fluffy yung icing na ginawa nyo, hindi siya magsiset or hindi siya yung parang hindi mag-stand up na maayos yung mga flowers na ginagawa nyo. So, kaya kailangan medyo firm yung icing na mixture na gagamitin. Ang contrast ko dito is yung purple. So, hindi naman dapat lahat na parang colorful, gano'n. Dapat meron kang isang medyo darker para mapapansin yung mga colorful na flower na gagamitin mo. Ililink ko na lang sa baba kung ano yung mga tips na ginamit ko for mga icing tips na ginamit ko. And remember, sabi ko gusto ko may umbok yung first layer ko. This is the reason. So, para medyo nagpa-pop up ng konti yung mga flower sa gitna. Hindi siya pag yung flat yung cake na ginawa ko, napaka-flat ng mga flower. So, yun ang parang may 3D effect sa mga flowers. Yan yung sinasabi ko pag makikita mo, akala mo napaka-easy gumawa ng icing. Actually, maraming kind ng mixture ng icing. Especially may cream cheese para sa certain cake pala. It's like sa cupcake, kailangan medyo fluffy siya. Sa mga ganitong cake na ginagawa ko, medyo firm. Which is kailangan magdagdag ng more on icing sugar kaysa sa butter. And ang pag-mix ko is, habang ginagawa ko yung base ng icing sugar ko, dapat medyo firm siya kasi maglalagay pa ako ng mga colors. Especially if you're not using gel type, yung mga liquid type, lalong madaling mag-iba yung consistency ng icing nyo. Sa mga gumagamit naman ng liquid, mga gel type, you can add liquid or milk or water naman to adjust. Sa mga icing tips naman sa paggamit nito, is iba-ibang variety naman sila. There's certain tips para sa isang certain flower, parang ganon. But mine is I don't have enough time na gumawa ng mga flowers. So, I'm using Russian tips. Ito yung parang naka-easiest way sa akin. Especially, like me na may trabaho din ako. So, kailangan ko ng ready, easy way of making icing decor. Since hindi pa ako masyadong marunong gumawa ng decor from using gum paste, medyo pinag-aaralan ko siya ngayon. And fondant, medyo nakakagawa na rin ako ng design ng fondant using fondant. Ito na! See? This is my floral cake. What do you think, guys? Mukha ba siyang gawa ng isang professional baker or professional icing designer? Yan. Or do you think, should I make more vlog tungkol sa cake design or baking instead of cooking? Anyway, I hope makatulong to sa mga interested sa baking and cake design. Please do subscribe, like, and share this video. Thank you very much for watching.